guys, I'm Rica G and this is RicaGChannel. Welcome back for another vlog, and before I start, please subscribe to my channel and click the notification bell below for you to be notified whenever I upload new videos. If you're new on this channel talks about lifestyle, tips, tutorials, and reviews. So for today's vlog, gagawa tayo ng money and chocolate bouquet because it's my mother's 58th birthday. So let's do this, guys. Ito yung mga gagamitin natin, guys. First is styro, ice plastic, barbecue stick, abaca fiber sheet, flour tissue paper, scissor, scotch tape, candle, and glue stick. Syempre yung mga bills din na gagamitin natin. Pinili ko iba-ibang denomination para hindi agad mabibilang kapag binigay yung bouquet. So, lagay na natin muna yung mga money sa loob ng plastic. And ice plastic yung ginamit ko kasi madali siyang i-cut and scotch tape. Mas prefer ko yung money bouquet na naka-plastic para safe yung money and naka-cone kasi yung naka-open lang siya na plain. Ulitin lang natin yung process ng pagbalot ng money bills hanggang sa matapos lahat yung denomination and mabalutan natin lahat. Pag nabalot na natin sa ice plastic lahat, pwede na nating idikit sa barbecue stick. Pag nagdikit sa barbecue stick, scotch tape muna natin sa gitna ng money bills yung barbecue stick para hindi siya gumalaw-galaw kapag tinusok na natin sa styro. And then, pwede na natin siyang i-roll na parang cone. Continue lang yung process again hanggang sa mailagay sa stick lahat ng money bills. And then, syempre, next, yung mga chocolate. Didikit na natin sa stick. Alright, so once we're done na ilagay na sa stick lahat, iset aside muna natin lahat ng bills and chocolate na nasa stick. Kunin na natin yung styro. So yung ginamit kong styro dito is yung air fryer namin. Tinanggal ko lang yung styro and pinagdikit ko lang using rubber band and glue stick. So ididikit na natin or itutusok na natin lahat yung bills. Nag-start ako sa 500 peso bill. Yun yung pinaka nasa hulihan. And mas mataas yung level niya.
Next is yung mga 100 peso bill naman, mas mababa ng konti dun sa 500. And last yung mga 50 sa pinaka-lower. So, i-arrange lang natin siya. Sa likod ng 500 peso bill ko naman nilagay yung mga KitKat. And yung mga ibang chocolate naman is in-spread ko lang kung saan may vacant para full talaga tingnan yung bouquet. So, pwede na natin siyang ibalot sa flower tissue paper and abaca fiber. So, unahin ko muna yung abaca fiber kasi ito medyo hard at mag-hold nung bouquet. Kasi yung tissue paper or flower tissue paper is masyadong malambot. Yung flower tissue paper naman, finold-fold ko lang na parang fan. Para may design din siya sa likod. So, para nakakapit din yung flower tissue paper, dinikit ko ng glue stick. And since wala akong glue gun, sinusunog ko lang siya sa candle. Pero kung may glue stick naman kayo, pwede rin na glue stick na lang. Or glue. So, pwede na natin siya ilagay dito sa ibabaw ng abaca fiber. And pagdidikitin natin yung pinaka-bottom or pinaka-babang part using scotch tape. So, make sure lang natin na mahigpit yung pagkakadikit natin ng scotch tape. Ididikit lang natin using scotch tape, paikot lang. So, ito na, nakadikit na. And nakalagay na yung scotch tape. Paikot yung ginawa ko. Yung natirang abaca fiber, sa labas na lang ilalagay para may design din siya sa labas. So, ididikit ulit ng scotch tape paikot kasi matatakpan naman yung scotch tape dahil lalagyan naman siya ng ribbon sa labas.
Lalagyan din natin ng flower tissue paper yung harapan para makover yung styrofoam. And mag-serve na rin as design din sa harapan. Then, iti-tape ulit yung pinakababa bago ilagay yung ribbon. Gumawa rin pala ako ng flower paper, etong pink and blue, para pandagdag din ng design in case na may mga space na dapat lagyan or i-cover. And para mas maganda tingnan talaga yung bouquet. So, ito na siya, guys. Tapos na. So, madali lang siya gawin. Pupunta na kami dun sa house ng mother ko para ibigay. For the money and chocolate pala dun sa bouquet, nag-ambagan kami rito, magkakapatid. A few moments later.